natin. Yan, nag-aaral siya mag-video. Paano yan? Ganyan lang. Paano? Lobat na yung isa, oh. Ganyan lang yan? Yan, oh. Yung isa nagbibideo, yung sa picture. So, palitan. Take photo to. Kasi ito, video. Ayan, oh. Kabila. Ay, namatay na. Tama to. Ayan na, yung mukha mo na yung nakikita, oh. Ay, huwag to. Charge ko yan. Charge ko yan. Charge ko. Wala nang battery yan. Ayan na. Oh. Yun, day 2 na ng BGH ni Baby Lou. Nag-deliver lang kami ni Ases ng tanghalian ni mama niya, no? Oo, bait ito eh. Crowd's favorite eh. Ilang taong ka na daw? Magti-3 ka na daw? Ha? Sabi sa'yo? Ay, lakad ka. Ay. Lakad. Ika. Lakad tayo. 3 na daw siya eh. Magtutupa lang to sa Mayo eh. Uwi kami tapos siguro lalaba ako. Pakainin ko sa Sayas, paliguan. Tapos mamayang mga 7 punta kami ulit ng town para mag-deliver ng pagkain. Order muna kami sa Green Smoothies. Kasi reliable yun eh. Ang in-order na namin ng pagkain ngayon yung Health 101 dito malapit sa BGH. Kaya shoutout sa Health 101 kasi sarap yung mga pagkain nila. Sila vegetarian. Okay na yun. Okay na sa akin yung bilang vegan na may vegetarian. Mga gluten meat, ganun. Pero ang in-order ko puso ng saging, ang palaya. Yes. Kaya pa? Pagod na ata ito. Sige. Ang taxi kami ni Ice. Sanay na siya mag-taxi. Nakakapunta-punta ng BGH, no? Kaagala sa town. Sanay ka na? Ha? Usahan na siyang papasok eh. Oh. Talaga naman, oh. Oh. Kanaya mo doon? Puto? Oh, pagod na daw siya pero nung may pusa, oh. Oh, si Ming. Nung may pusa, nawala yung pagod. Oh, nasasaktan pag ano. Uwi na, uwi na tayo, uwi na. Uwi na. Oh, nawala pagod mo, ah. Oo, nasasaktan na si Miming. Ay, ayaw na naman sa'yo, oh. Lalayuan ka na naman. Inawi. Napagod si Kuya Ice. Ang lakas kumain ng kasaba, ng biko, puto. Pagod ka? Galing talaga. Ayun. Si Ice, pagod. Tapos, yung maligo. Ay, nagtupi muna kami ng diaper. Tapos yung tupi, naligo, kumain ulit. Tapos tumulong yan maglaba. Siya ilagay ng mga labahin sa washing machine. Tapos nung umikot ng washing machine, pahinga na. Ang sipag ni Kuya Ice, ang sipag. Ayan kumakap na. Kumain kasi yan ulit eh. Dami niya naubos na smoothies niya. Ang galing na ay iba na si Kuya Ice.
ano siya, matulungin siyang kuya. Tutulungan niya kami. Hindi siya pabigat. Delivery ng food. Samok si Aseyas. Oh. Nagyan mo doon. Kinis mo si Ading. Ha? Kinis niya yung Ading niya eh. Aseyas. Halika na. Uwi na ulit. Bukas ulit. Nasa bahay na kami ni Ice. Yan. Bali sobrang saya kasi nung nakita niya yung mama niya saka si Lu. Parang ang sweet ng mukha niya eh. Nakita mo na si Ading? Pakit kay Ading. Kinis niya eh. Nuha niya kaagad eh. Nakyutan siya eh. Kaya yun. Ang saya. Ayun. Tapos ng day 2 ng proseso kay Lu. Day 3 bukas, mga papel naman. Tapos, labas na sila. Pagod yung bata ko eh, oh. Kung binubuhat gana eh. Panay lakad talaga yan. No. Pakit ka muna. Sige na. Day 2. Pagod na yung bossing ko, oh. Pagod na. Ha? Nakita mo na si Lu, no? Nagpakit ka ba kay Lu? Ay, gano'n, nagpakit kayo. Pogi tawag sa'yo doon. Ng mga nurse. Pagod na. Nanood. Oh, pagod na yung boss ko. Talaga naman, pagod na yung boss ko. Oh, pagod ka, boss. Pagod. Halika na.